Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video is about iPhone 6 backlight circuit diagnosis and maintenance. So kung makikita nyo, ito po yung flowchart ng pagdadiagnose at pagme-maintenance ng iPhone 6 backlight circuit. So, ito po yung standard operating procedure ng iPhone 6 backlight circuit. So, ang sabi dito, ang unang step ay replace the screen, power on, and test. Confirm whether abnormal backlight is caused by screen fault. Then run cosmetic inspection of the logic board and check whether backlight circuit relevant area is normal. So, ang issue ng iPhone 6 ay no backlight. So, ang first step na gagawin ay palitan ng bagong LCD. Once mapalitan ng bagong LCD at naging okay, ibig sabihin ang problem ay sa LCD. Pero kapag yung LCD ay wala pa ring backlight, ang problem ay hindi sa LCD. So, ang dahilan kung bakit walang backlight ay nanggagaling mismo sa logic board. So, ang next step ay run diode mode measurement of backlight relevant pins on J2019. So, tignan po natin dito sa kung nasaan si J2019. So, ayan po yung nag-highlight ng green. Ito po yung J2019 na LCD connector. So, i-check po natin ang sabi dito, run diode mode measurement of backlight relevant pins on J2019. So, ang susunod na step na gagawin ay mag-visual check, especially doon dito sa related na mga components ng backlight circuit gamit ang binocular microscope. Ayan. I-check po natin itong every pin po ng J2019 connector. I-check po natin baka may mga sirang pin or shorted. Ganun po. So, ang next step ay sabi niya kapag abnormal, i-check yung relevant rails of pins that bear abnormal value. So, ayan po. Kung normal at walang water damage, ang third step na gagawin ay mag-diode test doon sa relevant pin ng backlight or ito si J2019. Kung normal naman yung relevant pin connector ng backlight, ang fourth step na gagawin ay measure whether there is 4.2 voltage on L1503 with the screen on. So, tingnan po natin dito sa si board view, si tawag doon, si L1503. So, si L1503 ay L1503. So, ayun po. I-check po natin ito kung may
dapat may ma-check po tayo dito na 3.7 to 4.2 volts. Dapat yun ang ma-read ng digital multimeter sa range ng DCD na nanggagaling sa PP BCC main. Ayan po. Pero kung hindi absent yung voltahe dito sa L1503, check po natin yung PP BCC main, baka putol yung line. Pero kung normal naman po yung at present yung voltahe sa PP BCC main, ang next step na gagawin ay check whether D1501 is damaged. So, tingnan po ulit natin dito sa board view kung nasaan si D1501. So, si D1501 ay diode. So, ayan po, katabi lang po ni L1503. So, ang pag-check ng diode ay gagamit ka ulit ng digital multimeter sa range ng diode mode. So, ayan po. I-check po kung yung diode ay open or shorted. Kapag na-confirm na itong D1501 ay may damage, kailangan palitan ng bago. So, kung normal naman itong diode, ang susunod na step ay, punta po ulit tayo dito. Detach the backlight driving IC from the board and run diode mode measurement of corresponding bonding pad. So, ang sabi doon, tatanggalin yung backlight driving IC na nakadikit sa logic board. So, tignan po natin kung nasaan siya. So, ayan po si backlight driving IC. Tatanggalin po natin ito at i-check po natin yung bonding pads kung saan nakadikit itong driving IC. Yan, i-check po natin itong mga pin niya. Kailangan kapag nag-diode test, dapat may ma-read yung digital multimeter na 0.404 or malapit sa 0.404. Huwag lang mag 0.00. Ibig sabihin, kapag 0.00 ang na-read ng digital multimeter, yun ay shorted. Ayan. So, sabi niya dito, kapag abnormal, check relevant rails of the pin that bear abnormal value. So, yun. I-check po natin yung yung every pin niya. Ayan. For example, si pin E1, D1,